Idi kalman laeng. Programang ingkay pakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayan. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigan. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayan. Ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, na kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Hindi ka rin rukyan, papagayang mga ibasa, dati pakasalitaan, ipagayang tayong ani, idi kalman laeng. Asla idi kalman laeng ang pakasalitaan na sigon kang kuwana, eto na. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, tanakarubwata kon, tamapanak sa jay Manila, ta sa jayak nga mapanagbasa manong iti kolehyo. At siyempre, agur-ora yung ti tricycle ni Tatang, nga iso mangitulod kanyak sa jay terminal ti bus nga pa Manila. Kat ninanang manong nemi, di mabubus ti pa magbagakin patigmaan na kanyak. Oh, siga ani agbasat obram mo saan nga agpapaarem? Kailangan katuan yan mas magaling ang dadagaram kanya. Kayat ko, di makinubyo. Kaan ka pa ilang makinubnobyo? Haunti sa balik arabida mo saan agbasa. Naglagay pa nga sakit, inauna kada kayo nga kakabsat katsikat katulungan mi kinitatang mo. Masapol nga makapagturpos ka, dandun trabaho, matulungan na kami kinitatang mo para matipanag-graduar na kinikakabsat mo. Ay, ninanangan na yan, tikat ka doon sa oda. Hey! Ano, oh my God, hindi ka na makamakam dyan, makamam nga trip. Sige lang, mang, nako nang. Naglugan ako ng tricycle at inlugan mo ni Tatang manong nemi di gamit ko. Hindi makadanong ako ni terminal, manong nemi talagang mapanin. Indalistuan manong nemi nga, hindi saag ni Tatang na gamit ko. Sa inyuli na, ni Tibas. So marunong kakit mapanin nagpakay-pay kaduban ngamin. Ito nakatugawa ko manong nemi kat sakbay nga mulog at imsaag ni Tatang. Oh, naglagay pa naman nakitibilin mi kinanang mo Agbasat aramidam sa ngagpaarem, sa nga natanggan taulom. Tanggan ulo. Untang, o pagdanagan nyo, agbalinak to nga nurse. Iti makadakas manong nemi nakareserba gayam dyan nagtugawak. Miss, kung natin konduktor. Abe manong, nakareserbareta. Pagtugawak nga ron. Diyan likod. Pagtugawam di likod ato nakabimbita sa kaskanyak. Kaya sumati bakante di likod. Kahit ko palang arot nga, orak latang arot sumarunong ang biyahin. Tumsaklatan. Kinunak manong nemi nga nakaplaster di kiti gamit kon. Pwede natas kulat tang inikat manong nemi tamulog ako. Kaming gawid ng driver. Miss apay. Pagdisagan ng konduktor mo. Apay pagdisagan, dahil ka no pagtugawak, nakareserba ka nun. Kaya dumati bakante di likod, miss. Hay? Doon sa aglangan, lugan ako sa bali. Sige, ang bali nga rin. Dito ka nabay ko. Ha? Dito ka nabay ko. Mabalhin ka di? Nakareserba na ito para kang ka. Pag yan nga rin yung konduktor mo, kaya sige nga rin, na may mayat man na. Kinunak manong nemi, wow. Special aksamit ka rin yung bus kung naktinakam ko. Sa guwapo yung driver manong. Guwapo. Isupende na yung plaster na kinikamit ko manong. Dito ka. Ano taga mo? Ani? Sika manong? Dani? Amo? Ano na nagkaray mo yan? Hanggang dadani talaga agkaray mo da. Ani? Dani? Awalat letter di kang ka.
Kurang tidi, tapos nagbaling nga Dani ko mamat. Inikat mo amin eh. So no, ano danit na kang madi babae. At damot Dani nga, naganti Dani nga babae Dani ka, siya De, Dani larkar kanya kon. Katukayo ta. Basta, anikan ka, Dani kanya. Nagtatarayan tilugan, manunemi. Bakit na Pinas na nagyanak, manong? Talagang komportable No muna tapag sinublatin na kakit-kitain di konduktor kanjay driver. Yung napipin na, nagkukwapo di driver, manong nemi. Sa bagay, adayo akmet. No, ang kambyo, hanamat na madalapos na ti legs ko. At damot ka naramit ko, diba nagpakyot ko, cute. Makaturugak. Nakunak tinakam ko. Iturog mo na tayo. Pero ingan ka ito naman doon doon. Ito na no. Ito no. Midnight stuck tayo. Ho? Basit ti kwartak. Abay mo problema ti kwartak. Libre ka. Pare. Tiniketa mo? Tiketak pa lang. Saan? Libre para kanya. Ha? Ilibre natin pledek? Sir, pinakumarat nga anit na mo Dani kanya. Thank you nga rin Manong nemi daita nga biyahe. Wen, pari halos ta half day no ararikep manong. Ado, dagit naging inistoryaan mi kinitani, kaya't nalasaan nga makaturo. Kalpasan nga midnight snack kami. Apo, naghimas manong. Kaya na, gimatang pwede para kanyak. Pasaramsam mo. Kabayatan nga biyahe tayo. Thank you, Danny. You're welcome, honey. Ngayon, saan nakaturugan na? Hangabalid yung konduktor kung maturog, basta saka. Nakaturugan, kasasalita na. Ha? Ulit at damat saramsam mo, ginatang ko. Kasi lasam yung napupuutan, manunay, may pa naglabas ti oras ko na. Nakaad-ado, di nakakataw ang istorya ni Danny. Na muna ta medyo green. Green joke. Ani? Napatas mo? Tiyan niya. This istorya akin ka. Virgin nagpailaan. Ako may naging boyfriend mo? Awan? Wala taon mo ka din. 18 ko. Sana ka dagos ka nagbasa eh. Nagsarday nga kili para first year college ko kuman ng sandak mat nga inbound sa Manila. Talagang inbound dak. So ang 18 kon. Talaga akong boyfriend mo. Ato tagararim kanya ka matikait ko kadakwada. Sa mesa ko, nandanang gindatang kung sana pala boyfriend. Nakagasgasa na nga rin kasta. Kapay man. Tagkrasakin ka. Nalabat persa takin ka. Nakikita ka driver. Sweet lover ako nada. Hindi makadanon kami ni terminal manunemi. Tinawagak ni Antik nga Sabel. Nga isot mang sabat kanyak. Nga kabsat ni Nanang. Nga itibalay da isot pagkasaraak manong. Nanti adag dito yun. Rara. Oray naklatad da. Oray naklahang kabuang panaw. Yan yung Anti. Andak palag tibalay. Ay. Kung nakalano asudag kayo. Aguray ka lang dita. Aduat ka sa salitam dita. Yung po taong pinanti manong nemi na yabanak ni Danny. Panagta. Tag-breakfast. Una kang baka no adanton ni Auntie. Hindi iba ka mga guray latan. Umay ka, nagtaksi ta. Ala, nagtaksi ka pa yung lagat. Awan, pag-breakfast dito, hindi special na restaurant. Special ka, hindi special na panakain ka. Ala, baka no, gururin Auntie.
Apang kami ti may isang restaurant, manong naming at kasingin dahil ang restaurant kit hotel. Niya, lukon sa amin ito nga dani. Adan sa amin din impakan na kanyak nga nakaguyo maak ko na. Tamin ba't nga ibaganak iti? Sa anak mo na makapagkit-kit. Subuan nak man din eh. Subuan ka, sweetheart. Ala, sweetheart na. Subuan ka, about sweetheart ka, sweetheart na. Nagring di cellphone ko, manong kura ka, pamit lang. Hello, auntie. Ayaw mo. Auntie, adala nga yung kanya ka, nag-breakfast kami. Anya? Isuro naklatan ka na di address ta, umay ka, duwano na tulatan. Jesus ko, baka may uwang ka. Adamat ka do kandi. Dati driver ti bus. Adumat amo na dito pasikot-sikot. Tad mo kanya klatan di address, i-text mo. Itulod na to. Jesus sa po ya. Harig na dandano mo pala dito Manila. Sa balit araramida mo, loko. Itawag ko na ito kadatatang kinanang mo. Auntie, hamot na. Manong name kasla sa anak pahila nga mamati. Nga iti-dedimot lang aldaw. In-check-in nak manong name ni Dani. Dani, apay, tumagas na pala nito eh. Agpalpata pala biit dito eh. Sa kanto itulod. Ura ka talis to lang sa pulin na tente ni Auntie Madres. Ura ta, dumadagid ang mamuk na taksi. Ang mudireta nga lugar. Alis to lang deta. Yung papi nga, iti lang grabe nga nagamamut ako pagkatapos hotel dito yan. Because I love you. I love you. Allah, Tani. Allah ni. Anak. Tani, aping ikatam teruan tiket. Aping, Allah. Tani. Tani. Nakalalalis to ni Dani, mano. Kahit siyak met api nga basta si Mursuro takdatak. Tangken ulo nga talaga, mano. Natangken nga talaga ti ulok. Bilbilinan. Saan nga agsarda ti panang bilin kanyak datatang kininanang. Api nga talaga natangken nga talaga ti ulok. Adak mo tin iti hotel manong name itay-tayak mo tin ti amin ko iti bay sa laki nga diyaka mo no at asawa na uno awan manong name na amay matbat ngamin ti araramidan na takas taon iti panangkaram kamnan kada kiti birhen nga mansanas iti barukong koget Dani Dani, Dani, Jak may imagine, jak may ladawan, no anyaragsak ti marikrik nak manong name. Kaslak lang maiin indayon, nga nakapinpintas ti panakain-indayon ko. Nagmayat ti kumpas, ti barokong ko, ken ti kumpas, dagiti bibig manong name ni Dani. No kagatan na, ito, ingatok mo't nga slakay kayat ko nga adda na kagatan ti na natangkin nga pasat ti mansanas ko manong name ka mata na isang sasangayan nga imnas tin nagmarik. Dani, nakalalaing manong tamalagsid nga da nagidibibig na iti barukong ko nagdakiwas ti dakulap na iti baba. Uwen siya kainan naman o name iti kuweba. Sinintir na nga tano talaga mo itlang nga sirikot pa lang ti ruwangan ti langit. Sa napinirit-pirit manong name iti perlas nga iso ti adadanga ng parugso kanyak nga iso mitsa manong name iti panaka malagasog kan panagareng engko. Dani. Dani. Aging ka manong nemi aging mana tinisuna. Taimbiat nan manong nemi di pananakit kastaon iti sakit na manong Dani. Dani, 18 years old ko pa lang.
At ito, pwede kiti ubingin si ka. Kat saan ka itong ang babawi, ani. Gabo ta paragsakin ka. Paragsakin ka. Oh, Dani. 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 Uwen manunimi na minsan namindua nga tipidua na manunimi siyak timbaga ng rumabaw ken kuan. Iti may kadua gundaway manunimi siya imbaga na imbili na kaniyak manunimi nga tugawan na. Uno tugawak kan o. Tinugawak. Akit ora na nalsuok manunimi nga sagad na sagad ha. Oh, Dani, nagmayat, Dani. Kasto'y kayam. Puno kayam ti bagbagata nagmayat. Oh, maaramid ko ti kayat ko nakasanot nagpindas ti plaster na pananginiin kas. Dani, nga orela bumahon manunimi sa naman ang sipsipan, sa naman ang karimkaman da kiti mansanas ko manunimi. Di adat tamanin manunimi, di ka na panang guyog ko, panang yuk-yuk ko. Kaslasan kami nga mauma, kaslasan kami nga mabanog manunimi. Kaya may katlo akong daway, isumanin ta kinrabaho. Kat ko alaksi da kinana, kinarimkam na manunemi da kiti mansanas ko. Nanganpay ti baba manunemi. Dani, hindi nagpapatayan ito na naus nga ragsak. Baka sapsapulag to, Dani. Dani, sapsapulag to laki, hindi mo na Pinimalpasan ti amin manunemi. Sapsapulam to, talaga. Edit ko king kat contact number ko. Sa edit mo kanyak to contact number mo. Ha? Tano, agbihayak mo man dito Manila. Tawagan ka. Okay? Baka agsiko ka. Kung nagbasa kontrol ta. Ikatangan ka dito marim. Okay? Katumas pagadigan ta, nagliway ka, katagsikog ka. Doon amok dito nga, listo nga mang parigrig. Ngam nunas, nguwan kan mabalin, agkontrol ta. Tapnawan ti disturbo. Makapagbasa ka, kat marnig tamit itiragsak. Itulog na ngarutin, iti heaven, manin? Di kasera nanti. Sige nga, mapanggar din tulog sa jay. Kanagpahiso manong nemi orela mamindua iti makalawas. Kat siyempre, maliklikan manong nemi adi pulong ni Auntie Isabel kada tatang kaninan. Sermon ti mamangig ko na gusto nga tawagan dak. Tangkin ulo! Takatang-tangkin nga talaga ti ulam! Nagbaspasa ka, wanog papaaron ka dita, ha? Inak matagbaspasa, yung gagkakanayon ka kanong maladla daw. Mo to, maminsan lang ti makalawas. Ganya, nga wala daw nga gawid. Tabay nga men. Gripasok ka na asamin ko ti laberi. Tula amin. Sino tinubyo? Sino kasi sinarak mo? Ha? Ngawan, ang pagdanagan nyo, ang masayang di kwartayo ng pagbaspasak, napas na kakagbasa, ang pagdanagan nyo. Kalpasan ti mo nga semestre, nagbakasyonak manong nemi. Kadito'y lawag, tiya pagsinsinarakan may kinidani. Tawagan na, at
pasentro akmet, mapangka mag-check-in iti hotel. Dimteng ti second sem, nemi, iso daman yung tinaglugana. Katsakban nga nagawidak, indayan daan ti, napangkamot man nag-check-in. Ididandanin malpas nemi ti second sem, idek balawak. Na, masikugak matin? Yung tawag ko kinidani. Di ba tumtumar ka? Pasari maliwayak. Magbagakin ka nga gananad ka nga sa moli liwayan. O sige, nga bali. Alis to na para grigda ta. Kasi nun kahit nga para grig. Kaga. Ano nung nga rod? Ipasngay mo? Aga nagkabalasa. Mamputay nga kinapot Diyos. Kinapay yung para grig ko. Apay ka din ang ikasar. Kasanan ti pa nagbasam? Di, ituloy ko ito nagbasa nyo. Pas ngayon ko ako. Kasanan ko may kasar ka. Adaan akong ti asawa, uy. Adaan akong ti asawa. Tangkan ulo nga talaga, mano. Nagdagaya mo na asawa na. Apang hindi mo kumapay lang kat inamok noon niya kinatao da ito nga dani. Sakbay ko mga nagsikugak. No kung may dinasapsapa pa lagun daw kat naamok nga dagay man asawa na di sa anak ko mga nagpatpatuloy sa anak ko man nagsikog. Kaya't na hindi nga paregrek manong naming ang tiyak kayat ko na. Iso nga di adakon dito balay kaputa samir. Saanan ang nailibak kininanan. At dari kiti kong dawi manong naming ang maululawak. Agdulduloak. Hoy, ani, apay? Awan nang, anang awan? Ito pa ilang amat badlaw ko. Sa balit langam, sa balit mapasama ka. Umay ka, agrupot ka. Agrupot na patik up si doktor. Awan na rabarin manong di imanugot kat siyempre positive pinuot-pungot na katinong patong pani nanang. Nanang, anay ko, tangkin ulo. Anay ko. Apo na ikaw malasang kumaysa lang at awan. Nagsikog kamutin. Kasi pa ita nga may tuloy mo't panagbasam. Kaya sino takin putot? Ha? Sino't ama na? Dani nanang. Sino datang dani? Paayabam, atawagam, umay balay. Pagsasaritaan tayo, takalay sayo. Saan na ka may kasar ng tabay? Nada-asawa na? Ano ya? Anak ko. Tangkan ulo. Anay, nanak ko. Anay. Hindi maamuan ni tatang manonemi no saan nga inanawan ni nanang baka no napapatay na kumaraman ti sikog ko. Pero may nakauy-uyong gabutipong tut ni tatang. Napaay da kanyak manonemi nga siyak nga inona. Gabutitanggan ulo. Habos tayo di palandak ti high school manonemi ka talaga madlaw da kun nga nagaraw. Yung ti pagpindasan na Virginia ka nagturpos. Iminti matrugik nga basa ti college. Dinamo nakmat de nga dani. Nga bus driver mano. Horayan niya na arami din ni tatang manonemi awanin ti maramid na. Kapata talaga nga daytan. Saan nga may babawi pa. At nangasawain manonemi. Aga nakak abalasan. Pinayak doon nyaman ti baga, dagiti marites iti karuba. Linais dak, inuyaw dak, manong nemi, liniblibyan dak. E maawan maaramidak. Dahito ti kinayat ko, mapanak at pa-check up ha. Naging ka manong nemi, ngayon pas ngay kon ti anak ko nga ni Angel. Kaya damo manong nemi kat kasla
hampay nga napukaw ti guro da tatangkin na ng kanya. Ngayon tingin ni Angel. Ngaitan. Maliwliwa naman ten manong. Kung ano nga rin tatangkat, isot maging ikat, iti banug na agpaspasada. Kung naninanang, isot maging ikat, iti banug na nga mapan na aglako, ken na manglo iti laba. E di mabalingkod nga ibati ni Angel, manon nemi, pakada, kadakwala. Papanam? Sobre ka trabaho. Anong orti trabaho mina? Sapula ka, sales lady. Tapos pasikog ka manen. Tangkin ulo. Saan nga tama tinang? Dito kinagkaraw mo gaga. Di mo na inamon sa sinuda itang lalaki nga nangitayaam latan tibagim. Saan nga maulit? Sapay ko ma. Sapay ko mata saan nga maulit. Aging gana ita manong nemi kat awang pa lang ti kasukat ni Danny. Irin to talon nga tawen ni Angel. Adumat ata kita gar-aram kanyak manong nemi nga numaamanda nga naganakakabalasang idyanda. Inton ka ano, nga makasara ti matino, nakunak tinakim mo. Sa bagay obingang mutpay manong nemi. Ala, yoray ko no sino ang talaga ti lalaki nga naikari para kanya. At sabi ko mata sa anak to ng bidot, iti may kaduha nga gundaway, apan ang ipaay ko ti amin ko. No siya sinuman deta nga lalaki nga pangipayak, iti may kaduha gundaway iti bagi. Agbaling ko man ito nga balag, manong nemi kadagitipadak nga babae, Puerto Los Buenos, kastabatan na kiti lalaki, saan ko mga natangken ti ulo tayo. Amote ko matagtungpal, kadagitaganak, apang magbagada. Tangken ulo, may kat ko mga bisyo. Tuwing araw, dagyaman nga pagaya mo, ani. Pagayam ko nga ani, thank you kin ka, tingka pa nang ibura, ti pagkasalita, thank you mat kalagi din nagbuya.